Balik ka rin ba? Napindot. Okay, nagaling naman. Ha? Sarap kita nyo. Okay, mga kabyanan, no? Welcome naman kita diri sa ato na channel, Tirok Aranista, no? So, wala ko gali, no? Happy Mother's Day lang sa takan-takan ng mga nanay. Subong galing nga Domingo, Mother's Day na subong. Ako lang kita makano. Upod ng gali sa ginapangabay gali ni Ma'am Remy Centinales, no? Ining ambahan mo, nag-artikulo, butos ang pispis. Nagsibog ito kay Mother's Day subong. Sa kanang mga nanay. Yari, pangabay ni Ma'am Mary, o ni Ma'am Mary, ni Ma'am Remy, Centinales subong ni Ma'am Nene, sa barangay Patong-Patong, Haniway. Sa imo na mga kapamilyahan kahit ito ayan, no? Naglagay sa iya anak, no? Si Inday Florence, no? Ayong hapon lang sila sa inyo tanang-tanang. Iyari ang ambahan na nag-artikulo buto sang pispis. Halimbawa subong putus ang pilis na wala na sa ilog sabang kung pagkadampa ingat ang buong punos ang kalistan putos ang kistis ang katulad masamay kakamay sa tingin ka na iloy ko iloy kong pinalang balik ka sa katuwa sa kanya ay iningat ang hangtong punos ang kalistan putos ang kistis ang katulad ko nasa ilo'y malayo pang mga kahoy sa mga kabukiran basta't iyong pagpaparoon hindi paligo sa ako punos ang kalistan putos ang kistis ang katulad ko nasa ilo'y sa tingin ka na ilo'y ko
Isang katulad ko na sa ilo'y hinayaan. Putosang isang katulad ko na sa ilo'y okay, no? Ulit, no? Ang bahanon ng nagatigulo, ang buto sang pispis, no? Kaga inagali, inadulot din natin na, no? Sa mga masunod na atong mga nagasakdagit sa sining atong kalingawan, no? Labi na sa Ma'am Mary Cabar, mga yara sa Florida, subuman sa kay Ma'am Emilian Pedrigo sa yara sa New York, no? Tapos sa labi na sa kay Toto Edward Rivera, no? Siguro ari gini siya subong, no? Lantaw, no? Ayong hapon lang, taga-ukol mayong kagahol ba si mo, ano? Hindi pa man, mga tungang gabi siguro, no? Ano, subong ang oras, alas 3, at mga alas 11 sa gabi sila, no? Mayong gabi lang na si mo, no? Napilagit sa kanay, Ma'am Health Chances, no? Sa kay Ma'am Gima Muniba, sa mga Muniba pamilya. Napilagit sa kay Kwanda, sa kay sa Mr. Plani, Ma'am Gima Muniba, sa kay Todines. Ngayong hapon ng dress niyo. Kuwan lang, advance sa pipista na dress niyo. Hindi na ito anay ko. Lawag ang iyang pipsa. Kapalo ko pipsa, no? Sa barangay Kalayo, no? Nakatwa. Ngayong hapon ng dress niyo. Yari pagipili, no? Ang bahanon, no? Idulot na itong sa inyo ng sa Tagalog na television, gali na naman idulot na ito, no? Kay siyempre ang ginaulat-ulat niya sa mga centennial ba? Sa mga millennial, centennial ba? Pariho mo lang gapon nga yala. Duga, ano na taka ito ng balaw. Ang yari lang kali, ay sanglit kay paano yari na lang ulit. Idulot ko sa inyo, no? Ning isa sa ambahan, no? Sa Tagalog nga version. Isang walay angay niya sa kwan sa Ilonggo. Idulot natin sa inyo Tagalog na version. Hindi natin kuluhan. Kailan pa kaya? Malayo ang iya. Malayo ang title lang. Sige lang. At least naman sila magkanta. Yan para sa inyo. Kailan pa kaya?
Sino kaya ang merong na magkipagpula sa darating ng luha? Kailan naman kaya sa luha kalaya ay patingin mo kung mga ugiliw ko. Sino kaya kailan pa kaya mga luha. Okay, no? Ito, no? Ang aton nga ang paano nga siguro kailan pa kaya no? Nalipat ang isang iyang pits, manubo. Okay lang, ano? Hindi ka nila kung itas. Okay, no? Antes kita kalian ay magpadayon, no? Basa na yung kita sa mga shoutout gikan sa aton nga mga kautura, no? Mayong hapon lang sa inyo sa iyo. Happy Mother's Day. Hi, mayong hapon sa inyo, Idol Pirot. Request ko mapintas na damgo. Madamog inyo salamat alin kay Marlon Lunes. Sige lang nung go kay kitanawid ako sa imong haranatanan. Alin kay Manong Joe Vlog Channel. Mayong hapon tatay Pirot watching from Barangay San Miguel, Carlota City, Negros Occidental. Request ko tani mabugnaw ang lasang halin kay Ma'am Mirian Amorsulo. Tatay Pirot mayong hapon Happy Mother's Day, Day Divine. Halin kay Ma'am Hilda Sanchez. Happy Mother's Day man, Ma'am. Happy Mother's Day lang sa kay Ma'am Hilda Sanchez. Mayong hapon tay Pirot pa-shout out sa Paradero family and Galberto family. Tapos pa-request ako sundalo. Damogin nga salamat halin kay Sir Ray Gualberto Jr. Mayong hapon. Mayo pa siguro, no? Samtang wala pa ako makatulog sa inyo, idulot ko na karon. Pakantahon ko na yung ako nga partner, no? Si Inday Rosie, no? Ang nagbasa sa ko, no? Ara, makita nyo siya nga manugbasa kay wala nyo. Medyo masako-sako nagawas ko si
Ching ng Ocon City pa, no? Kagkapit pa, ano naman, Yari kali, sa iyang banon nga nag-artikulo, is I love you. Ay, dumana pa lang mga kanta na sa una, ng 14 anyos lang siya. Ilang version. Yung version, no? Naging ilang pero Yari, ang iyang banon nga nag-artikulo, is, ano na is I love you. Pari ko lang ang pagkakawang title sa Ilonggo sa Tagalog. Yung Tagalog, Ilonggo siya. Isang di mo sakit alam ba di kong aso isang ilang ako hinghan ko handa sa makikulong ang paghirugma naubos na mabuka kung sa duman ko mo ang tumampa magpili mo ikaw ang kalinga I love you ang singgit sa luha ikaw lang ang nakikuma wala sing tuwa-tuwa ikaw magkabalaka kay ako magpadala sa mga ginasiling nila kung magpupiman nga ikaw may higugmaon sa mo sobra pa sa ako kasing ko sa pagbago makagagaho lang ang nahigugma sing tuwa-tuwa di ka magkabalaka kay di ako magpadala sa mga ginasiling nila kung magpupiman na ikaw may higugmaon sa panahon mo sobra pa sa ako ang kasing-kasing ko sa pagbago pag-ulit makakagaho pag-ulit makakagaho I love you. Shout out ng galing kay Ma'am Melita Mondragon Libero, kay Ma'am Mary
Centenniales, kay Didi Scooter, kag sa tanan nga mga Iloy, Happy Mother's Day sa inyo tanan. Kung mayong hapon. Okay, no? Mo yan to, no? Nga, ang paano nga nagatikulo, PS I love you sa Tagalog, PS I love you, nga po si Lungo. PS I love you, nga sa English. Yari gali, no? Alam mo ang original gito na. Yan, si Siaro Bonita. Okay, no? Magadulong gali kami sa inyo sa dugsing-dugsing naman ng paano, no? Kaya ini ng paano, no? Nakalimtan na itong isang una. Ganito, yari, may partner ako. Alin pa isang sa bumbo ako, yung kanta, hasta sa aksyon, no? Kung sa video, ite, aras Inday Marisa sa una, ite, sa subong, si Inday Rosie naman, yari, partner, itong counterpart na itong sa YouTube, sa channel na ito. Nagkatigulo ini, kit mani. Madamo na sining mga kamiguhan natin lang, mga kabyangan, no? Gali ay kukisa. So, pag butas nila, kaya ginaangkon ka nga ilan. Bisan katahon na nila, kaya ang original din siniaray sa una, nagkakanta. Duha kami katong ginatawag lang sa log, no? Amo ginayang nag-upisa, amo ng ginakanta ni. Pod sa mga kanta naman sa una ng aga o to kagapon na. Ginangkon na sa nato ng mga kabyanan. Galing niya, tumod ka kay si Daigundog may pangabuhay naman. Malayo ko bilang sa konsepsyon. Si Day Rosie na atong partner sa karoon. Ining ang bahano na nagatigulo, kit mani, mong sa ulo na ba? Ikaw ang may gusto kailangan kaamo ang utot ko mahulayan sakit magkaasraka kay sinanay kagtatay nagabantay sa iya. Ikaw lang ang pagkain kahit lang kita ko kay malamo wala ko yun ang kita ang lang ikaw sumaw kalay sinta wala na sa ugali ang magkatil sa gugmasang utot ko gumapot nga may luyag ka isiling mo lang sa akin kay palintong ko sa iya. Sinibay sukong matang ako amoy kita'y sinatang gusto sa gawin ko malagaw kitang katako sa sinihan siya lang kung pagkitang ako ang kabilo. Sige naman, malakat ako. Tugay, hindi mo lang magpagay. Balik ka ginayong. Mulat-ulat lang ko diyan, hindi ng dugay. Hindi ko balik diyan ko. Piho na. Day Rosie, yari ka na? Ano ang resulta? Palasukin mo kay simanang pintapan ng iba wala mabalik
Sa disgrasya, abang hindi ka lang makasuko, kaya rin ako naman nagna. Sige na, iba na lang natuwa, wala kaso, isang malas pa, malantaw. Na lang kita sinin, hindi na lang kita makaisip, bakit na lang kita sa mali. Sige na, kita na lang natuwa, wala kaso, bisan di malas pa, malantaw. Na lang kita sinin, hindi na lang kita makaisip, bakit na lang kita sa mali. Hindi na lang kita makaisip, bakit na lang kita sa mali. Hindi na lang kita makaisip, bakit na lang kita sa mali. Okay, no? Ito, no? Ang paano na muna, naging dulot sa inyo. No? At least na doon nalimtan ko naman tani na kalikay din na kabiyan na, no? Kapirmi nila ginakanta, ginaangko na nila na nila. Yeah. Para nyo mabalaan, hari, ang original, no? Ayaw, focus nyo na nagkakanta si Inday Butlog, kung si Inday Lilita Caballero, no? Kung ginakauna ang pangalan. Luwas siya katos kay ang mga bilyaribasan na, no? Kung natong sa hati, pro amugit to sa una, ang una-una natong nga part sa buong boka. Okay, no? Isingit kung lang ano yung inyong naging pangabay, no? Ano kayo ito kina, no? Ang una paano? Mapintas na dami ko. Ako lang nanay ang iba karon sa sunod na natin. Yari ang mapintas na dami para din sa mga pangabay.
Nawalay ka ba? Pusa ga kanta kita ga sa moment ang tig-abla. Okay lang, no? Antes naman kita na ikalibot ko tayo, no? Yari naman nanay, ang pila ng mga shout-out, gikan sa aton ng mga kauturan. Paglit-gali day pero si tanan nga nanay, Happy Mother's Day. Sa Oo. tanan labi na gid kay Nay nila ni Alberto. May Pinar, salamat pa request maninong kagabihon. Oh, Kag pero karon na. pa shout out sa kanha at Francisco family, salamat gid from Shaira Francisco. Kag mayong hapon na rin sa Jamix Vlog. Okay, no? Yari kali, no? Ang inyong ginapangabay, no? Na ang bahanon, no? Na ginatigulo ng kabuhi sang soldado, no? Tutugin na, no? Yari. Isang gali gina, no? Okay, ikaw lang pala karon. Yari ang bahanon, nagatigulo kabuhi sang soldado.
Nagkakaluwi sa napunsang dito. Kung nakasala po sa mundo, langit na lang ang magkakita. Langit na lang ang okay na, kumulad to. Ang bagong naging pangapay, kapuhi, isang soldat. Ang tawla kasi nero sino, duwakon ka lang may kampanon doon. Sino, yari naging pangapay no, sa Cebuano nga version, ini, na ang nasa, para agad sa imong nga nagpangapay. Ang sinaw sa kanino mo okay no? Kaya natulong natin sa inyo, no? Napila na itong tangko, isa lang, ha? Apa ito, antes naman kita tulong, no? Yari naman na Sintay Rosie sa iyang ambahanon, nagtikulo, ang Anghel, isang kabut. Pag kumanianin nga ginagawa para Anghel, pasang naman kabuhi,
Ang ikaw ang piling alaran ka. Hirap ka sa puso, kalipay daw hindi ko maanghang ang nagkakagalingan na ginagawa. Ay kasal ikaw ang at isang mamulahin sa kalipay daw matumbo daw masindi. Ikaw na lang ang anghel tugtog sa langit. Anghel ka ng akong kabuhi, kasanggup ang ikaw ang pinipili, alaran ka. Dahil ka mapalit ang hindi na duwa, ikaw matapukal, wala na sa iba. Pag-uwi ko noon at sa kasaya, ikaw ang aking anghel, Diyos din madala. Anghel ka ng akong kabuhi, kagsanggup ang ikaw ang pinili, alaran ka. Dahil ka ikaw magapugad, wala na sa iba. Nauwi ko naman sa kasaya, ikaw ang anghel ka ng akong kabuhi, kagsanggup ang ikaw ang pinili, alaran ka. Anghel ka ng akong kabuhi, kagsanggup ang ikaw ang pinili, alaran ka. Sanggog makumputli. Okay, no? Mula to sa Beresisi ang paano ng artikulo Anghel sang Kabuhi. No? Ngayon pa siguro, mabasa naman kita na isang pilang mga shoutout, ikan sa aton, kaya mga kauturan. Salamat tayo pero sa pagkanta sa request namon. God bless. Halin kay Ray Gilberto Jr. Amo lang ang Balik mo na mong sinyo. Lalakit sa inyo po pumati. Risata. Mga taong kuhan, wala na? wala. Ano kaya itong ginpangabay ko kinang isa na? Mabugnaw ang lasang. Hindi. Susunod. Nakanta na ito ng bulang lasang. Mamala na ang mapintas na damgo, mabugnaw ang lasang kagang ang soldado. Oo. Amo lang. Ang gabi yun, ganit naman. Malinaw ka gabi yun. Yari kalinaw? Sa inyo. Yari ang paano ang nagkakatulong. Malinaw ang kagabi.
Sana ko okay no? Umuya to. Ang bahanon naging pangabaygid no? Ang bahanon nga nagatigulo malinog ang tagabihon no? Yari po yung gali no? Kaya pangita ko pa no? Pala niya may kabyanan no? May nagpangabay tayo sini ng bahanon mo kita na kundi ko. Kung hindi na kasi sila kung anay ay basi kita man. Siguro lang ito yun. Hintay ko lang. Delegate siguro. Hari na kayo. Hanggit pangabay ka sa ato mga tutura, no? Iniiya, no? Istorya, iniiya ni Kwa, no? Istorya ni Tatay Miguel. Pero ako yan, nag-istorya na Kwa. Ay, kung kabigon yung ako, okay ba? Ako kung nabi si Miguel, no? Ay, ang mga Miguel nga kilala na ito, mga nabisigpal. Istorya lang niya. Yari, ang bano nga nag-artikulo, istorya ni Miguel. Ikaw sino pa pagkapatid ni Miguel sa mga puno. Nagtungko sa bangkok ng Pilipino. Oh, Diyos ko. Ang aking pagkakapagod tayo ng pag-iman si Maigil. Namagan ko si Isil. Maigil.
Buhay may bahala ang Diyos sa kapalaran, basta ikaw ay hindi kita pabayaan. Pagkapatid ninigil sa mga nagtapos sa bangkok at magilid. Buhay Diyos ko, ang aking panglakang akong dalulong mo'y magsimaydi. Kapag Diyos inisyo, may tingin na lang ako magkakasakwa. May tingin dirita lang ako makita ang lalang. Buhay may tingin bahala ng Diyos sa kapalaran, basta ikaw may tingin. Dirita lang ako makita sa lalang ko ang himaya. Aton nga sa luha, ano to? Ang istorya ni Miguel. Daw pilan lang guru kanta, no? Dairos, no? Baduga ang yan, ini mo kanta, no? Para mas po yung iwan na in kwat ang atong ang inyong alagad, no? Ano ka naman nga ang banol? Dalang panunsya gid na. Kung siya na gitna. Ano ka yung mga pizza? So, doon lipat ako. Ano kayo tono ya? Tono ya. Lipat ako. Lipat ako already lang. Ay, Ang pets mo lang ang importante. Ay karoon na. Nalipat na ko sa iyang pets nara. Okay. Okay, di minor. Kira? Oo. Sa sulod sa kasing-kasing mo, mahimuti pagkaguo. Kung kaginaw, siyang kalibayan mo. Kung kaginaw, ano ko mahimuti. Magkakaiway mo, ang gusto ng kapaslawan, kasayamang nakamo, ikaw akong ikatugyan. O
kasakit, dalain ang akong buot. Huwag kay siya, kasi ako sumong ng iyong kaupo. Pagduraw na lang ang akong mahimo, pangudi mo laging hirap, laging limot ang pangako. Nagkatupa, nagkakumas kasi ko. Natunga sa buhay mo pangako mga langit, sabay mga kalipay, ang naabot mo kasakit. Kasakit, dalain ang akong huwag kay siya, kasi ako supong ng iyong kaupo. Pagduraw na lang ang akong mahimo, bangudi mo laging hirap, laging limot ang pangako. Pagduraw na lang ang akong mahimo, bangudi mo laging hirap, laging limot ang pangako. Okay, no? Muto. Ang bahano, no? Dahil Rossi, ang titulo, ang kunsya na gitman. Yari tayo gano'n, no? Bilang pangatapusan lang natin na dulong sa inyo, no? Ining nag-titulo nga hantumana.
Okay na? Amo ito no, ang pinakatapusan at tuloy ng paano no, di direksyon nyo. Bangod kayo daw wala nakita siyang timpo, kayo daw nagkakapag mga maabot ang ulan no. Kaya, mayo na ito kay gina, ano lang kita sa panahon no, naging ugyunan kita no. At least nakakaano kita sa subong nga po no. Okay, diri lang nakita ko tub naman sa masunod ng linggo diri sa atong channel Pirot Haralista. Hindi lang pagkalipat mag-share gali pagit si ba. Ang maluyagon ng mga magpamati sa mga ampahan ng mga Ilonggo no. Laban-laban din sa pagdagin sa no, sa nagkalain-lain ng mga nasyon no, ang mga Ilonggo. Laban-laban gid ginahimo nila ini nga kwan. Na daw bilang kalingawan man tungod para daw ma-feel nila nangyari sila sa Pinas. No? Okay, maraming salamat. Kag mayong gabi. O kung mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. O kung mayong agaman. Lain-lain mga lain-lain ng mga nasyon ng atong ginagawa. Subong natulungan mo. May aga, may hapon, may gabi. Yara na. Tug-tug naman sa kasunod ng domingo. Bye-bye. Bye-bye. Ate, mabasahin mo na. Nasa may matipid.